Hello guys, good morning. So, feeding time ngayon ng ating Electus Parrot. And meron din tayo guys dalawang kakatil. Ayun po sila. Yan, kumakain din. So, nandyan lang po yan. So, ngayon nandito lang po kami sa kwarto. Pinapakain. So guys, ito yung way namin ng pagpapakain ng ang formula sa amin na adapted na si Mango. So, instead of using syringe guys, ito, ginagamit namin bowl. So, dito namin mini-mix yung formula. Dito rin namin pinapakain. So, nag-try kami guys na through syringe yung feeding niya. Hindi niya po kinakain. Instead, kinakagat niya po yung syringe. So, na-try namin na ganito. Kalagay sa bowl, mas masarap yung kain niya guys. So, tingnan niyo po, makikita niyo po, yan. So, di ba? So, yun, feel niya po yung pagkain at marami na rin po siyang kinakain. So, yun, wala kasi tayo nakikita sa guys, sa mga YouTube o sa mga unfeed na pagpapakain ng mga ibon. Hindi usually gamit nila syringe. So, nung tinry namin to guys ng wife ko, ganito pala ang way ng pagpapakain namin sa bowl. Mas naging effective, mas marami po yung kinakain nila. So, yan siya guys. Enjoy sa kanyang pagkain. So, kung bago po kayo sa aking channel, subscribe niyo po yung channel ko, Dan22 Aviary. At i-click niyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga video namin ni Mango. So, yun lang sa ngayon. Salamat. Bye-bye. God bless.